Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, 5 centavos, year 1937, 1938, and year 1941. Bago ang lahat, greet muna tayo. Magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance, at shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen. At shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o mga kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din sa mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, share ko muna sa inyo ang aking mga collection na 5 centavos. Ito ay may taong 1937, 1938, taong 1941. Unahin ko na itong 1937. Ayan, 1937, 5 centavos. Ayan, ito'y sa ilalim ng ating Pangulong Manuel L. Quezon, Commonwealth Time. Ayan, 1937. Ayan, at may 6 na piraso tayo ditong 5 centavos na year 1938. Ayan, 1938. Pakita ko sa inyo isa-isa. Ayan, 1938. 1938 din ito. Ayan, may 6 na piraso ako na 5 centavos year 1938. Ayan. At ito yung pang-anim, 1938. Ayan. At ito yung dalawa kong koleksyon na 1941. Ayan, 1941. United States of America. Yan nakalagay dito. Ayan, 1941. Marami akong spare nito. Ayan, 5 centavos. Ayan, nasa bandang taas at dito sa baba. Ayan, Pilipinas. At yan, dako na tayo sa features. Alamin na natin ang features nito. Ayan, issuer Philippines, period, Commonwealth 1935 to 1946. Type, standard circulation coin, years 1937 to 1941. At ang value nito, 5 centavos, currency, peso, 1857 to 1967. Ang composition nito, copper nickel. At ang weight nito, 4.8 grams. Ayan, at ang diameter naman nito, 19.1 mm. Ang thickness, 2 mm. At ang shape naman nito ay round. Ang technique nito, milled, demonetized. Yes, demonetized na ang bariyang ito. Number, N number 16638. At ang references, KM number 180, ISCON number 18. Ayan, dumako na tayo sa obverse nito. Ayan, coat of arms of the Philippines, script Latin, lettering, United States of America, Commonwealth of the Philippines. Ayan, 1941 at ang mint mark nito ay letter M. Dumako na tayo sa reverse. Seated man with hammer and anvil, facing right, smoking volcano at right. Ayan, script Latin, lettering 5 centavos, Pilipinas. Ang translation nito, Philippines. Ayan, dumako na tayo sa presyo nito dito sa Numista. Ayan. Ayan. Ang 1937, ayan, nasa 35% ang frequency nito. At ang total mintage, ayan, 2,494,000 to be exact. Ayan.
Ang presyo nito, ang very fine ay nasa 130 pesos. Dumako na tayo dito sa 1938. Ang very good dito, 11 pesos. Ang fine, 35 pesos. Ang very fine, nasa 79 pesos. At ang extra fine, nasa 79 pesos. Ang frequency nito, ayan, nasa 58%. At ang total mintage nito, initong 1938 ay nasa 4 million. Ayan, dumako na tayo dito sa 1941. Ang frequency nito nasa 29% at ang total mintage nito ay nasa 2,750,000. Ayan. Wala pong nakatalang presyo dito sa numista itong taong 1941. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sana may naibahagi akong konting impormasyon o kaalaman patungkol sa baryang na ito na 5 centavos na may taong 1937, 1938 at 1941. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalas.